Kung sa edad mong yan, eh hirap ka pa ding gumawa ng kalamay, pues, ganitong teknik naman ang gawin mo sa pagluluto nito. Hindi ka na kasi mahihirapan pa sa paghahalo ng pagkatagal-tagal para lang makagawa ng masarap na kakanina ito. Na kahit nga ang mga anak ninyong teenager ay kakayanin na din gumawa nito. To start ay gagawa muna tayo ng latik na ipantatapings natin sa ating kalamay. Dito nga sa ating kawali ay maglalagay lang ako ng 220 ml na Mama na pure gata. Pwede naman kayong gumamit ng pigang gata. Basta make sure nyo lang po na puro talaga at walang halong tubig ang mabibili ninyo. Mahihirapan po kasi kayong gumawa ng latik kapag may tubig ang inyong gata. Lulutuin ko lang itong gata ng 20 minutes nang nasa high heat hanggang sa magkardel at maging latik na ang mga ito. Malalaman natin na luto na ang latik kapag bahagya nang nag-brown ang mga ito. And kapag ganyan na ngang naglangis na at kumulay na ng brown ang latik ay maaari na natin niyang hanguin. Bali palalamigin ko lang yan ng ilang minuto bago paghihiwalayin ang latik sa langis nito. Set aside muna natin yung latik na ginawa natin and yung langis naman ay siyang ipang natin sa prepare pre nating lagayan dito. Bali stainless na lagayan lang yan na sinapinan ko po ng dahon ng saging para hindi manikit ang malulutong kalamay mamaya. Pwede din po kayong gumamit dito ng lianera or kahit yung mga microwavable na lagayan ay pwedeng pwede po dito. Once okay na yan, ay proceed na tayo sa paggawa ng kalamay mixture. Dito nga sa ating bowl ay maglalagay lang tayo ng 2 cups ng ready-made glutinous rice flour o yung giniling na malagkit na bigas. Basahin nyo po muna yung label ng binibili ninyong harina guys ha. Meron po kasing ready-made na rice flour o giniling na bigas. Magkaiba po ang dalawang yun. Next na natin dyan ang 3 fourth cup lang ng asukal at 1 teaspoon ng ubi food coloring. Maglalagay tayo ng food coloring para appetizing tingnan ang magagawa natin kalamay. Sa asukal naman po, adjust nyo na lamang po depende sa tamis na gusto ninyo. Haluin lang natin ang mga dry ingredients at sa isunod ang mga wet ingredients. Maglalagay lang tayo dyan ng isang pouch ulit ng coco mama na pure gata at one cup ng tubig. Isasaling ko lang yung tubig sa pouch ng gata para simot na simot talaga ang gata doon sa lagayan. Oh, di diba, wais? Sunod ko na din pala dyan ang isang kutsara lang ng vanilla extract para lang magkaroon ng extra aroma at flavor dito sa ating kalamay. Pero yan naman po ay optional lamang. Then saka natin haluin ng mixture hanggang sa wala nang makitang lumps dito. At kung nakaabot ka sa part ng video nating ito, it means na interesado ka sa kalamay recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na super yummy kalamay. Maraming salamat po! and once nga na mahalo-halo na natin itong mixture, ay ganito na yung kinalabasan. Dito guys, hindi pa tayo sure na wala na talagang lab sa mixture natin. Kaya sasalain pa natin yan gamit ang strainer para sure na smooth talaga itong mixture natin. Diniretso ko na po palang ilagay ang mixture natin sa pre-nefer nating lagayan kanina. Pagkasalangan ng ating mixture, ay tatakpan na natin ito ng aluminum foil. Para safe na safe talaga ang magagawa natin kalamay. Pwede naman pong dahon na lang ng saging ang ipantakip ninyo dito kung wala po talagang aluminum foil. After nga matakpan ay pwede na natin itong lutuin. Nagpapakulo na po pala tayo dyan ng tubig sa ating steamer. Lagay na natin ang kalamay mixture na nagawa natin. Takpan at lulutuin natin ito ng 45 minutes ng nasa medium heat settings lamang po. And makalipas nga ang 45 minutes ng pagluluto ay check natin yung kalamay na niluluto natin. Buksan lang natin yung pantakip at saka tusukin ang toothpick. Kapag sticky at hindi basang lumabas ang toothpick, ibig sabihin niya na iluto na ang ating kalamay at pwede nang hanguin. And there you have it guys, ready to serve na itong super lagkit at super sarap na kalamay recipe natin. O oh, di ba diba guys, kahit pala hindi na tayo maghalo-halo pa ng pagkatagal-tagal, eh makakagawa na tayo ng sarili nating gawang kalamay. Same lang din naman kasi ang lasa at same lang din ang lagkit compare sa traditional na kalamay. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo na ding magluto nito.